Lagay yung pulpo yung ano, lagay yung siko, para hindi madulas. Dulas nga lalo yun, pare. Dulas yun. Hindi yung dulas yung pag may pulpo. Tingnan mo rin pala doon ang mga kabila para makita mo yung ano, pag lumabas. Tingnan mo kung didikit na ba. Ready ka na. 1, 2, 3. Hey boy, bagsak mo na. Yun. Wala pa. Wala pa kamay niya yun. Ayun, nadikit na.
Hindi ka sumama. 40k, 5k kami. Wala ka na naman. Doon siyang kayo, hanapin niyo muna yung pwesto niyo. Alam, ka na ka. Okay na, alam. Bilal. Bibilawa. Tanong muna sila. Ikaw pare, okay na. Ikaw na kalabas. Ikaw pare. Alam. Alam. Oh. Alam. Ano na? Ya, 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 ya,